Hindi pa tayo nag-aalmusal eh. Hindi na tayo mag-aalmusal sa venue. Sa venue. Sa destination. Saan na kayo? Magkasunod lang pala tayo. Kakalagpas ko lang Robinson eh. Suka muna. Yan, hinto muna tayo dito. At tayo natin mga kasama natin. Ha? Gasoline station na lang. Gasoline station. Sierra ko. Tayo sa ano, Park Place. Park Place Village. Tayo namin kayo sa may shell. May nakita kaming shell dito. Diba tayo mag-CR? Yan, umaasa lang tayo dito sa mapa. Hindi ko kasi alam yung ruta na ito. Pupunta kami ng Salsahingin Falls. Dito sa kay tapos Indang Kapili. Gusto kami ng shell. Gusto kami ng handok. Sa stoplight? Oo, stoplight kami. Yung pala. Akala ko na wala kayo. Magpasok na tayo sa Dasmariñas. Oh yeah. Welcome to Dasmariñas, Cavite. 4 kilometers. Sa kanan tayo. Dito sa nililikuan ng mga sasakyan. Yan, kanan na tayo dyan. Pag nakita nyo itong Robinson's Dasmariñas, kanan kayo, tas lutong. Yan. Ano ko, puro lutong. May hakon din pala. Natin 13 Martires. Sabi dito sa marker 9 kilometers pa. Oh. Sarap. Nasuto.
na tayo sa may park ng 13. Yan. Doon tayo sa medyo sa harap. Harap-harap tayo doon. Yan. Ito. Kasi kakaliwa na tayo dyan mamaya pag ganyan. Yan. Pagtapos ng Ahon Lusong doon, makikita nyo itong Walter Mart. Tsaka itong pantayog ng 13 Martires, yung 13 martir ng Cavite. Diretso na tayo doon mamaya. Yan. Malagyan na lang din ang side. Okay. Bili muna tayo ng pagkain sa atin. Ayan, mga kasama natin. Pagkain. Kung na kayo. Last piece na. Pinakyaw. Pinakyaw na nila. Oh. Dito nila. Ay, isa pa. Nagkahiyaan pa tayo sa ito. Tara na. Ayan, diretsuhin lang muna natin to. Tapos mamaya kakaliwa tayo dyan. Pag may nakita kayo ano dyan, Mercury Drug, kaliwa na kayo. Ito, Mercury Drug. Kakaliwa tayo dito, Feliciano. Register lang ako, wait lang. Ito, dire-diretso na lang to. Wait lang, tricycle. Hanggang marating natin tong kay Tapos. Doon din tayo matatapos sa kay Tapos. Dire-diretso lang. Yan, sa Indang. Yan. Nandito pa rin tayo sa ano, no? 13 Martires Indang Road. Palabas na yata tayo ng 13 Martires. Ayan, palabas na nga. Nasa ano na tayo, sa Arco. Magpas na tayo ng Arco. Hintay muna tayo sa mga kasama natin. Yung binili namin kanina sa ano sa 13, hindi pa namin kinain yan. Yan pa rin nakasabi. Siya pa lang ang nakarating, wala pa ibang kasama. Okay. Wait. First time long ride. Meron pa isa na nasagot sa radyo. Nasagot kami, hindi mo kami naririnig. Parang naririnig nyo kami. Diba? Baka mahina yung volume ng sayo. Kain na. Kain muna tayo. Yan, kain sila doon. Nandun sila yung mga kasama ko sa Alphamart. Bibili sila ng pagkain, baka wala nang mabilhan doon sa
kabila. Purok 2, Alulod, Indang, Alphamart. Dito lang ang ano. Ayan, may daanan pala dito papuntang Tagaytay, oh. Pag ano. Ayan, tapos dyan sa kanto na yan, kakanan na tayo dyan. Pag nakita nyo yung gas station, Gaso. Kanan tayo dito sa may ano na to, road. Nakapamili na sila sa Alphamart. And ano na lang to, 800, ano, mga nasa kalahating kilometro na lang to. Kaya Indang, 1 kilometer. Pero yung falls na pupuntahan namin, ano na lang yan eh. Konti na lang talaga. Yan, ito. Tapos may dadaanan kayong tulay dito. May makikita kayong ganyan, no? Yan yung marker na yan sa gilid. Yan, sige, tawid. Ayan, water reserve. Yan, pasok kayo dun, no, sa may ano ng tulay. Ganun. Ay, may naiwan pa doon? Sobran. Hindi tumigil hanggang ngayon. Oh, Tumigil yata. Ayun ba yun? ayun po. Oo po. Ayun, naghihintay lang siya doon. Hindi po. Andun na sa taas. Hintay tayo. Para makita naman natin kung ano yung nasa baba. Nasaan? Nasaan yung falls? Oh, yun. Ito yung falls. Ba't ko lang nagbabantay? Bawal ano. Yun, dito. Kasi ba yung iba ano. Yung last na napanood ko, ang dami ko. Siguro nag-iiwan siguro ng basura. Ito. Kaya pinabawalan ng dumaan dito. Ba't walang nagbabantay para ano, no? Ganda. May hagdan dito pataas. Ang taas, ah. Parang gusto ko kamay. Tapos may pababa dun. Ganda. Balik pa tayo. Ay, bawal. Hindi lang ako eh. Simona. Kararating lang namin. Palsahingin Falls 0. Tayo ng iba pang falls. Meron daw sila pupuntahan na falls. Search nila sa Waze. St. Anthony's Falls. So, malapit lang daw. Kinauna ko na yung may Waze. Ito ako sa ulihan. Ganda dito. Ganda. Ano pala to? Cavite State University. Luzon.
Nasaan sila? St. Gregory Parish. Saan tayo? Saan daw? Lumar? Mahaba-habang ahonin ito mamaya, no? Ahon. Ganda, ah. Ganda, oh. Luto. Sarap. Ano nangyari sa kanya? Kasama mo, namangga naman doon. Handa kayo dyan, pagpababa, talaga mo dyan. Delikado dito. Pwede. Sobra ka dyan, Billy. Ay, ano ka? Update. Mamaya hugasan natin yan. Ay, tabi tayo, tabi. Oh? Ulit, ako na ulit. So, may naganap lang na templangan. Kaya mag-ingat tayo sa lusong. Kaliwa. May baka dun, oh. May baka. Slow down. Sharp curve ahead. Slow down na. Ano yun? A9. Amadeo. 9 kilometer Amadeo. Ayun, St. Anthony Falls. Itong daanan dito, hindi ito passable ngayon. Sa kabila daw yung daan, sa may simbahan. So, kaya pa. Yan. Amadeo. Pala yung simbahan, lagpas na. Magpas ako. Dito yata papasok. Dito yung pasok, tapos ito yung simbahan. Oh, sarap dito. Sarap ng hangin. Sarap ng hangin. Oh. Ay, dito, may mga nililipuan kami. Grabe, taas. Taas ah. Ah.
taas pala dito. Pagbaba nyo rito, may kanan kayo, kanan. Taas. Sarap. Lawak dito. Ma. Kanina tayo natin dito. Bigla kang tumakas. Yung daanan dito, mabato. Ay, hindi naman ako maliligo. Sila lang maliligo. Sarap. Wala namang camping, di pa ako nakaranas ng camping. Mga kamay. Ay, kasama ka ba doon? Hindi. Uy, hindi yan dyan ihahalo. Sa kanya yan ihahalo. Konti lang. Maalat na. Ito yung nagdala sa bigas ko. Probinsya. Sa amin. Tama ito. Yan. Uwian na. Yan. Padyakan. Yan. Uwian na. Padyak. Oh. Tess, meron ba? Meron. Oo. Meron. Yun, sarap na. Yung nilakon namin kanina, lulusungin namin. Dito dapat yung daan eh, kaso sarado yan.
Padyak. Tingin ka sa kaliwa. Malayo yung agad eh. Ano? Talagang wala yung agad. Okay, wait kami dito. Nito lang kayo dyan. Tayo tayo. Pasok tayo dito. Sa bahay ng Minjang. Pag yung ano,